Hello guys! Welcome to my channel! Ang pag-uusapan po natin ngayon is kung paano alisin yung watermark sa KineMaster. Pero bago yan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, huwag pong kalimutan mag-like, comment, and also subscribe. And also hit the bell button para palagi kayong updated sa mga bago kong upload na video. Pero bago pa tayo mag-umpisa, ipapakita ko po muna kung ano yung itsura ng KineMaster na may watermark pa siya. So, eto yun. Open po natin yung KineMaster na yung old natin na KineMaster. So, andito na po tayo sa ating lumang KineMaster na may watermark pa siya. Example, kukuha tayo ng background. Example, ito, then check. So, ayan guys, yung lumang KineMaster natin, kung napapansin nyo, may watermark pa siya. So, pangit siyang tingnan. So, mas maganda talaga yung wala siyang watermark. Ituturo ko na po sa inyo kung paano yan tanggalin na hindi po siya magbabayad. So, let's proceed. So, ayun guys, andito na po tayo. Ida-download po natin yung Easy Market. Iyon yung application na gagamitin natin para maalis yung watermark. So, hindi po tayo pupunta sa Play Store natin, kundi pupunta po tayo sa browser or Chrome. Ayan, buksan po natin yung Chrome. So, dito sa Chrome, dito natin i-search yung AC Market. Ayan, AC Market, acmarket.net, then proceed natin. So, ito na yun guys, itong AC Market, ganito po yung logo niya. So, ayan. I-click lang po natin itong download now. So, ayan guys. Nagda-download na po siya. So, hintayin lang po natin na matapos. So, ayan na po siya guys. Tapos na po siyang ma-download. So, andito siya sa taas. Pindutin lang po natin dito. So, ayan. Install lang po natin. So, application installed. So, done. So, ito na po yung AC Market, guys. So, dyan po tayo magda-download ng KineMaster natin. But before po tayong mag-download ng bagong KineMaster, guys, na wala siyang watermark, kailangan po munang i-remove yung lumang KineMaster natin. So, ito po siya. Ayan, i-uninstall lang po natin yan.
ngayon, pupunta na po tayo doon sa dinownload natin na Ace Market. Para dito po natin i-download yung KineMaster. So, ayan, i-search po natin dito yung KineMaster. So, eto po siya guys. Scroll lang natin sa baba. Ayan, makikita nyo. Ayan. And then, i-click po natin yung arrow down. And then, free download. So, ayan, andito na po siya. So, install lang po natin yung KineMaster. So, done na siya guys. Done lang po natin. And then, i-back na po natin yan. And then, i-click na po natin yung KineMaster. So, titingnan na po natin guys kung may watermark pa ba siya. So, kukuha po tayo ng background. Ayan, halimbawa itong kulay yellow. So, ayan guys. So, wala na po siyang watermark. Or kukuha po tayo ng video. So, ayun lang guys. Sana may nakuha po kayo sa tutorial ko na ito and paki-like na rin po ng video kung nagustuhan nyo po. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Xianderlee TV, and paki-hit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video, especially tutorial. Thank you so much!